matibay naman yung stickers ng ano. Feeling good, like I should. When in dark, I walk around the neighborhood, feeling blessed, never stressed. Yo, what's up guys? At tayo ngayon ay mag-unbox, not so unboxing kasi na-unbox ko na to and nagamit ko na siya. And kanina naggagawa ko ng video and na-realize ko mali yung format ng video ko, baka hindi ko masya doon sa KineMaster. So without further ado, we are going to unbox this. Well, not so unboxing, and ulitin ko na lang. This is the Zishan Z1 hi-fi player. And so isa tong DAC and amp. So bago pa lang ako sa audiophile world and nangangapa pa ako, super noob. And bali, old school siya, play pause, next, yun lang yung ano niya. Wala siyang screen, pero yung sound quality niya ay grabe, ganda. Kung saan ko siya nabili, actually hindi sa inyo kung saan ko siya nabili, pero nagtitinda ko nito, so bibigay ko yung link ng tindahan ko sa description. And yan, may kasama siyang pouch and player itself. Tapos meron siyang micro USB na kasama. Makapal yung micro USB, in fairness, heavy duty. And meron din siya 3.5 mil, 3.5 to 3.5 mil. Yan guys. Kasama nito, binili ko rin yung anong tawag dito? Mamaya, lalagay ko na lang sa description yung tawag. So, ito yung kinoconnect. Connect mo siya dito, tapos i-connect mo yung kabilang side doon sa player mo or sa phone mo to be used as a amplifier ng phone. So, yan. Pero ito talaga i-unbox ko ng bonggang-bongga kasi dito ako na-excite. Bumili ako sa Crybaby Customs and na-unbox ko na siya kanina bago ko pa ito yun. Na-unbox ko na siya kanina, tapos na-realize ko na mali yung format ko, masyado mataas yung video quality, so kailangan ko ulitin. Ayan. So, eto, nabili ko to sa Crybaby Customs. And, ito ay yung magiging skin. Yeah! Skin ng aking Zishan Z1. And, very excited po ako. 1, 2, tada! Kabilaan yan. Ano yan, Mags? Ano yung mga pinagagagawa mo sa buhay? So, ito yung prototype. Prototype to, guys. Actually, parang, hindi ko alam kung sa akin palang ba niya pinenta to. Prototype, acrylic plate with belt clip para dito sa aking Zishan. So, magiging ganyan na itsura niya. Kaya kakambit natin yan mamaya. Yan. Which is so cute. Hindi siya prototype kasi nilabas na to ng Crybaby. So, yun. Kung gusto nyo bumili sa Crybaby Customs, nagagawa sila ng mga acrylic cases for your DAPs. And siguro mga iba rin nagbigay din sila. So, yun. Ibigay ko yung link then sa description button. Top and bottom siya, guys. Ayan, ito sa ilalim. Hindi ko pa na matanggal-tanggal. Yung protective film na acrylic. Yeah. Oh, so pretty. Ganda, diba? Ewan ko sa ito. Dito. Excited. Talan! As you can see, andun yung logo ko.
Kaya ako excited na excited. Ang ganda nung ano nyo. Oh, para siyang leather type. Leather type finish. Kita nyo, ang ganda. Ayan, Maglica. Oh, MDM. Maglica Game. KD. And Eco. And yung sa back niya is yung logo ko na Maglica. Yes, ang ganda. Ganda. So, ayan, kakabit natin ito mamaya. And may mga pre pa siya ng mga maliliit na stickers. Which is cute. Logo ng Crybaby. Crybaby Customs. Ayan, Crybaby Customs logo. And, ano kaya itong logo? Hindi ko alam, isa-search ko na lang. Tanong ko na lang kay kuya kung ano yung logo na yan. Tapos, may si Clever. Tapos, Be Awesome, Slay the Day. Cool. Kaso wala siyang binigay sa akin na ano, high-res audio. Pala ako nakapag-request, sayang. So, anyways, okay lang yan. At least meron tayo nito. Kasi Clever. Dalagay din natin yan. So, yan. Alamin natin, kung wala ka ng screw. Kung wala ka ng screw, kakabit natin yung place. So, a few moments later. yeah, I found it. Paano ko tatanggalin yan? Mukhang matibay naman yung stickers naman. Nice! Nalaglag ko. Ano ba yan? Huwag ka munang masisirabi. Patay ko kaya ikat. Malaglag ko siya. Medyo nababother lang ako dito sa ito. Pero okay lang. Ikakapay ko na lang i-cutter. Pero parang may lugar din siya i-cutter kasi parang masila ako. Alam mo, kaya na lang natin siya. Oh! Ayun, kabila na. Nalaglag ko na naman siya. One eternity later. Actually, nainit ako kay Split Loves. Kasi nakita ko yung Zishan niya meron. So, yun na lang ako nagpinala. Pero, wala siya ito. Naglalagas yung screw ko habang ginagamit. Kakain na. Oh, kakain na daw.
DIYers. See? Flawless na. Galing ko talaga. So pretty. Diba? Pentel lang. Tapat. Pentel lang katapat. Tapos, ilagay natin ito. Ito to. Itong nilito ko. Dati dito sa ito. And yung music natin. Wala ako nung high-res na. Talaga si Sir. Sir, nakalagay ito ng phone. Tapos, and ito. The awesome slate today. The awesome slate today. Yung tinatawag ng slate. So, yan. Thank you so much. Thank you, crybaby. Ano naman siguro nasira dun sa ano. Kalog-kalog yun. Yan, siguro nasira. So, alamin ko kung ano to. Yung mga nakakalam, please, tell me kung ano to. Tapos yung logo. Logo. Yan. So, yan guys. This ends our video. And thank you so much for watching. This is Maglica and bye!